Hello guys, welcome back again to my channel. Okay guys, so ngayon guys is may i-share na naman ako sa inyo na APN setting para mapabilis yung internet connection natin guys, okay? So bago natin simulan na, kung bago ka pa lang sa ating channel, make sure mag-subscribe ka na at i-click na rin yung notification bell para always updated ka sa mga ilalabas nating video. Okay guys, so magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay GM De Leon, shoutout kay Mark Reynan, shoutout din kay John Ray Bueta, shoutout kay Onichan, shoutout kay Dainar Dami, shoutout kay XX Pinoy Freenet Gamer YouTube, shoutout din kay Vincent Simbajan. Okay, yun lang guys, and shoutout kay Leonic Pascual. Okay guys, so sa mga gusto magpa-shoutout dyan, no, mag-comment lang kayo sa mismong video natin para ma-shoutout natin kayo sa next video. Okay guys, so by the way, may share ko sa inyo na APN settings guys, okay? Para mapabilis yung hatak ng internet connection natin, okay? So, ang advantage kasi guys ng paggamit ng mga APN settings is mai-increase yung internet speed ninyo, okay? So, sa mga iba dyan na mahina yung mga Globe and TM sa mga area nila, so pwede nito subukan guys, okay? Kung effective ba sa inyo or hindi, okay guys? So, hindi na natin patagalin, no? Puntahan na natin yung yung APN settings natin. So, panoorin nyo lang guys yung buong video para makuha nyo yung setup ng APN settings natin, okay? So, by the way pala, tungkol sa download natin, trivia pa lang guys, is wala pa tayong update doon, no? So, abang-abang lang tayo, okay? So, baka darating din yan, okay, yung tamang panahon para sa GTM download natin. So, as of now guys, wala pang update para dyan. Okay guys, so simulan na natin. Okay guys, so sundan nyo lang tong settings na to. So, as you can see guys, nakaset na yung APN settings ko, no? So, alam nyo naman guys kung paano gumawa ng access point, no? So, i-add nyo lang, punta lang kayo dito sa parang plus button, ayan. So, as you can see here, nakaset na. So, tap ko lang to. Okay, so papakita ko lang guys. So, dito sa name guys, is kayo na bahala, no? Okay, kayo na, any name na yun guys. Pwede na magpangalan nilagay nyo, basta any name, kayo na bahala dyan. So, in my case is APN lang nilagay ko, so save lang natin. Okay guys, so dito sa APN, lagay lang natin is pass.metropcs.com. Ayan siya guys, so, ayan. As you can see here, so, tap nyo lang yan. So, save na natin, no? So, pakisundan lang guys yung video natin. Save na natin. And then dito guys sa MMSC, ito. Ayan siya guys, so, ayan yung lagay natin, no? So, ilalagay ko lang naman yan sa link natin, no? Diyan sa description, yung APN settings natin para makopy ninyo, okay? So, save lang natin yan. Ayan. So, dito guys sa authentication type, wala kayong gagalawin dyan, okay? So, back lang natin dyan. Then, dito sa APN protocol is dapat naka IPv4 and IPv6. Okay, dapat iset up nyo yan guys, okay? So, pakisundan lang. Okay, so back na natin yan. So, dito sa APN roaming protocol, lagay nyo lang is IPv4. Okay guys, so, sundan nyo lang yan guys. Okay, so back na lang natin yan. So, dito sa APN type, yan yung ilagay natin na default MMSN sup. Okay, so, ilalagay ko lang naman yan sa description natin para makopy ninyo yung APN settings natin. Ayan. Okay, so save lang natin. Then, dito sa bearer is unspecified lang yung ilalagay natin. Wala na. Okay? So, wag na natin yung galawin. Ganyan lang. So, back lang natin. So, yun guys, nakaset up na yung APN settings natin. So, okay na. So, wala na tayong gagalawin pa. Okay? So, save lang natin yan. So, kapag na-save nyo na guys, i-set up nyo lang yung APN ninyo. Okay? Na ginawa ninyo. Okay? So, kapag naka-set up na guys, back na natin yan. So, try natin guys, no, yung speed niya sa mga area natin. Okay, so punta muna tayo dito sa browser. I-check natin yung hatak niya. Okay guys. Okay, so check natin guys, no. Go tayo. Okay, 38 ms. Okay, di na rin masama. So as you can see here guys, naging 10 Mbps yung maximum niya, no? Okay, 9 Mbps. So, hindi na masama guys sa mga solo user, no? So, okay na rin guys yung speed niya. Malakas siya. 9 Mbps. Okay, 10 Mbps. So, maximum of 10 Mbps guys. So, sasabihin na natin mga 10 Mbps talaga.
Okay, so yun guys, no? As you can see, hindi na yan masama sa mga solo user. Okay, so okay na rin yan sa mga gusto mag ML dyan na parati naglalag, no? So pwede nyo yan i-try yung mga APN settings guys natin. Ayan. So yung kinaibahan kasi guys ng normal settings, pati yung mga APN settings, kapag gumamit ka kasi ng mga APN settings, ma-i-increase yung internet speed mo. Yun yung advantage. Okay? So, yun guys. So, as you can see, ayan yung result natin. So, okay na. Back na natin yan. So, try natin sa YouTube, no? Punta tayo sa YouTube. So, yun. Nag-pop up siya agad. As you can see, ang lakas. So, punta tayo, no? Mag-play tayo ng 1080p video. Ayun. So, lumabas siya agad, guys. So, try natin ng mga video rito. Ito, try natin to. Yun. So, nag-play siya agad, guys. As you can see here, malakas siya. Lakas sa YouTube. So, punta tayo dito sa sa settings na, tignan natin. Ayun. As you can see guys, naka 720 na guys yung natin, yung YouTube natin. So, playing na playing pa rin siya guys. So, meaning is working na working yung APN settings natin. Okay? So, yun yung kinaibahan guys ng paggamit ng APN settings at yung mga gumagamit lang ng mga normal settings or default settings dyan. Okay? So, yun guys. So, malakas siya. Okay, so, hindi siya nagbabuff kasi nga, yun. Okay, so, I hope na effective to sa inyo guys. Okay, so, ayan siya guys. So, malakas siya. So, try natin ng mga ibang video. Ito, try natin to. Okay, so, wait lang natin yung So, yun guys, playing siya agad. As you can see, ang lakas niya, no? Okay. Ayan siya. So, try natin. Tingnan natin yung yun, naka 720p na guys. So, max na yun guys. 720p. Okay. Ayan siya. So, playing na playing. Walang buff. Walang Okay. Kasi kapag nagbabuff yun guys is mahina yun guys. Okay. So, kahit naka-unli ka pa. Kahit naka-promo ka pa. So, gamitin yung settings na to guys. Yung APN settings na ginagamit ko. Baka makatulong to sa inyo guys. Okay. So, I hope na makatulong to sa inyo. And effective. Okay, so skip natin. Try natin skip. Play natin. So, yun guys, playing siya. Okay, so 100% working na working yung APN settings natin. Ayan siya. So, hindi ko lang siya na-try sa mga gaming guys. So, pakitry na lang, no? Kung effective ba sa inyo. Okay, so mag-comment lang kayo sa baba kung ano yung mga feedback niyo sa mga area ninyo. Okay guys, so yung APN settings na to is kahit 1%, 2% i-increase yung internet speed ninyo. Hindi siya accurate guys, pero nakakatulong siya. Okay? Hindi naman siya sobrang accurate talaga na lalakas talaga yung internet connection nyo. Parang 2% i-increase lang internet speed ninyo. Yun yung minimum sa paggamit ng mga APN settings. Okay? So, I hope na nakatulong tong video na to guys. And pasensya na kung medyo late ako nagpo-post kasi busy ako ngayon guys. Okay, so I hope na nakatulong tong video na to. And mag-comment kayo guys kung ano yung mga concern ninyo, tanong ninyo sa ating video na. Okay, salamat sa mga solid na subscriber natin dyan na always nag-aabang sa ating video guys. Okay, so hanggang dito na lang guys. Peace out.